Arestado po ang isang 22 anyos na lalaki matapos masamsam mula rito ang 13 gramo ng hininalang shabu sa isinagawang bypass operations ng Urdaneta City Police Station noong Enero 16. Nadakip ang suspect matapos itong magbenta ng hininalang iligal na droga sa isang operatibang nagpanggap na buyer. Ayon sa investigasyon, Tubong Marawi City sa Mindanao ang suspect at kasalukuyang residente ng Mabalacat City, Pampanga. Nakumpiska mula sa operasyon ang 15 plastic sachet na naglalaman ng tinatayang 13 gramo ng hininalang shabu na may standard drug price na 88,400 pesos. Kasama rin sa mga na-recover na ebidensya ang bypass money, budol money at ilang professional personal na gamit. Ang suspect ay kasalukuyan ngayon nasa kustodiya ng pulisya at nakatakdang sampahan ng mga kaukulang kaso. IFM News. IFM News. IFM News.